Uwi na to. Nagtuloy yung rally bagsak, hindi siya bagsak. Yung pero yun talagang halos pabagsak yung market. What's up mga ka-retire rich? Okay, so lumabas ako kanina no para mag-jogging dahil matagal-tagal na rin tayong na-stuck sa pag-exercise dahil lagi kong sinasabi naman sa inyo no na pag nagti-trade tayo dapat yung mind natin is hindi lamang hindi lamang yung mind natin ang sharp, and to keep it sharp is dapat yung body natin is condition din lagi, like kailangan natin mag-exercise. So lately lalo last year no, hindi na tayo masyadong active gawa nung na-restrict tayo dahil sa mga lockdowns, and then of course nakakatakot din lumabas no, mas prepare mo na lang na magstay sa bahay. Pero iba pa rin kasi mag-exercise, pwede rin naman mag-exercise sa loob ng bahay, but then iba pa rin kasi yung nakasanayan mo no, like from 2016-17 ay 18 no, ay talagang na focus tayo sa outdoor running. Namimiss ba yung ganong nasa labas ka, kahit walking lang or light jogging, siyempre iba pa rin yung sa labas. So since ngayon medyo nag-ease up na yung mga lockdowns at yung mga restrictions, siyempre balik tayo sa labas, although meron na namang threat doon sa sinasabi nilang pangalawang strain ng virus na yan no? So ingat-ingat pa rin, lagi tayong merong mask pag lumalabas, kaya lang medyo hirap talagang mag jogging pag or mag kahit light jogging nga lang hirap pagka may mask, but kailangan So ngayon dito sobrang lamig dahil January no sa Kuwait, so kailangan natin na magdoble ng damit at kailangan natin ganito bunit, and then yun, nakapag-jogging din or nakapag-walk and jog, light jogging after ilang weeks na hindi nakalabas dahil siyempre no, nung nakaraang mga linggo is New Year, tapos una is of course yung Christmas, tapos New Year, tapos yun na, puro kain. So kailangan nating bumalik sa dati nating routine. Kaya lang medyo hirap pag ganitong sobrang lamig, tsaka napakahangin dun sa seaside kanina. Bukas Friday ngayon no? Bukas Saturday, so balik na naman tayo sa ating dating gawin, which is mag-review tayo dun sa mga stocks. So lately magsak no, itong week na to no, nagtuloy-tuloy yung nakaraang week, hindi siya masyadong bagsak. Pero ngayon talagang halos daily no, itong week na to talagang pabagsak yung market natin. But meron akong i-share sa inyo guys na isang trade walkthrough, talagang ganda no, dinidefy ng stock na to yung ating PSEI. Yung PSEI natin pabagsak siya na may paakyat. Okay? I'm not talking about dong bigla na lang lumipad this week and then nalusaw, no? So, I'm talking about doon sa mga stocks na nasa watchlist natin sa ating Kalma strategy, no? Yung na-screen natin last week. So, exciting na i-review yon isa-isa. I hope walang naipit doon doon sa isa or dalawa sa mga stocks na yon. Tingnan natin no, hindi ko pa na-review isa-isa or nasilip man lang isa-isa yung performance ng mga stocks natin na nandoon sa ating watch list. So gawin ko sigurong habit din to no, dito sa site or dito sa ating channel
na parang vlogging Friday dahil off ko naman pag Friday. So wala naman masyadong ginagawa. So parang ano lang, um, parang ganito lang, usap-usap lang. Tsaka kung meron kayong gustong tanong din, comment nyo lang kayo dyan sa comment section sa pag-usapan natin lang, yung random lang, no? Kung ano-ano lang pag Friday. I don't know kung pwedeng gawing live ito or kasi ito ni-record ko lang, no? Tapos upload ko na lang without so much of editing. Siguro maganda gawing live, no? Para live tayo makapag-usap, makapag-chat tuwing Friday. At least last day ng trading, tsaka siguro Friday ng gabi dyan sa Pinas, mga 8 o'clock dyan sa Pinas, kung po pwede. Tingnan natin kung may singit natin kasi minsan may mga lakad din tayo pag Friday. Ayun, so yun lang guys. So 1, nakapag-jogging tayo uli. 2 is meron tayong nakausap na pwedeng maging collaboration siguro in the future about sharing free content doon sa platform nila. Number 3, about sa movement ng market natin, no? So number 4, yun nga, may share ako sa inyo. I don't know kung anong araw ko ito ma-upload, yung trade walkthrough na aking gagawin tungkol dun sa stock na yon. And yun nga, number 5, yung pag-announce ko sa inyo na baka gawin nating routine ito every Friday. Dahil Sabado, occupied na tayo sa stocks review. Linggo, occupied tayo sa stock screening. Lunes siguro pahinga dahil back to work tayo starting Sunday. Monday, in between, pwede rin pag-upload ng stock market basic natin. Hindi na natin na-update, no? Yung ating chart anatomy. So siguro in between magawa tayo ng ganun. Okay guys, yun lang naman. So sabihin ko, title lang ko to ng ano kaya, vlog, ano bang pwedeng i-title nito? Kasi sige na nga, since first time to, bahala na kung anong maisip kong gawing title nito mamaya. So comment nyo nga kung anong magandang title nito tuwing Friday. Thank you so much for watching. This has been Ray and I will see you bukas sa Stocks Review. Bye!